Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon pong araw na po ito sa inyo ay yung orasyon pampalakas ng medalyon at panara ng medalyon gamit pang spiritual po. Ano po. Orasyon pampalakas ng medalyon at panara ng medalyon gamit pang spiritual. Ang pampalakas ng medalyon po, ang pamamaraan po ay gagawin ito ng Friday ng umaga. Magdasal ng isang ama namin at mag-sign of the cross. Mag-sign of the cross ng 3 beses. Yan po ang sign of the cross. Kahit di na po kayo salin nyo lang po ng cross. At isunod po yung orasyong ito. Abika, bakahi, bakahik, asauba. Abika, bakahi, bakahik, asauba. 3 beses po. At hawakan ng mga medalyon sa kanang kamay at dikit sa bibig at ibulong ang orasyong habang binibigkas ang orasyon ay ihip ng pakrus ng 3 beses. Narito po ang panara ng mga medalyon para hindi mahigupan ng lakas at kapangyarihan. Isus cross 3 beses po. Isus cross. At ihip po sa malakas ng pakrus 3 beses sa medalyon po. Na hawak-hawak mo sa kanan. Kung marami po kayong medalyon ay kahit hawakan nyo lahat po at ihip nyo sa medalyon po ng Isus cross. Napakabisa po itong panara para hindi po mahigupan yung mga tangan nyo po mga medalyon po. Kaya sinishare ko po sa inyo para kanyo po malaman po ninyo na hindi po ako nagdadamot po dito. Isishare ko po lahat sa inyo para kanyo po lahat malalaman po inyo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. I-screenshot nyo po ikukon ko lang po, patatagalin ko po para ma-screenshot nyo po. Salin ko naman po ulit, pampalakas ng medalyon. Ang pamamaraan po ay gagawin ito ng Friday ng umaga. Magdasal ng isang ama namin at mag-sign of the cross ng 3 beses po. Pwede rin mag-sign of the cross yung mula ulo hanggang pusod hanggang balikat, ng kaliwang balikat sa kanang balikat. Yan po, 3 beses po. At isunod po yung orasyon ito na pampalakas ng medalyon po. Abika, bakahi, bakahik, asauba. Abika, bakahi, bakahik, asauba. Abika, bakahi, bakahik, asauba. Tapos ipo sa medalyon. Ipo ng 3 beses sa medalyon. Tapos hawakan ulit ang medalyon sa kanang kamay at idikit sa bibig at ibulong ang orasyong habang binibigkas ang orasyon at ihip ng pakrus ng 3 beses po. Narito ang panara ng mga medalyon para hindi mahigupan ng lakas at kapangyarihan. Isus cross 3 beses po. Para kahit makita po yung medalyon nyo po na kahit mawakan po, nasarang nyo na po. Hindi po sila basta-basta po mapasukan ng negatibo po yung medalyon nyo po. Ang medalyon nyo po kasi pag nakikita na hindi nyo po nasasaraan po, halimbawa po nakita niya hindi nyo po inasahan po na pumunta po kayo sa ibang lugar po at na akala nyo na sa ilalim ng dibdib nyo po, natakpan ng damit nyo po. At marami pong tao na may makikita na mahigupan talaga yung tangan nyo pong anting-anting kung wala pong panara. Dapat po ay lagyan nyo po ng panara palagi. Kung dinidibusyonan nyo po yun, lagyan nyo ng panara para po. I-share ko po sa inyo ang panara po talaga na napakabisa po itong usalin lamang po ng 3 beses po iipo sa medalyon. Yung Isus cross po. Yan ang dabis pong panara na aking ginagamit po. Matagal ko nang ginagamit pong panara to. Dami na po ang pinagbigyan po nito ng panara na to.
Napakalakas pong panarato. Akala nila basta-basta lamang pong orasyon po ito na po. Hindi po nila alam na may malaking po itong fuse cross na panara po. Sana po maunawaan po ninyo at kayo na po ang maghusga. Kung naniniwala po kayo, sige po, kung di po kayo naniniwala, sa mga hindi po naniniwala dyan ay bahala na po kayo po. Sa mga naniniwala talagang kakasi po yung orasyon sa inyo kasi naniniwala po kayo at sinasapot isipan nyo. Sana po lahat ko pong mga binabagi po dito ay huwag niyong paglaruan po at patibayan nyo po yung pangunawa po ninyo at magpursige pong magpakumbaba sa isa't isa at pairalin nyo po yung damdamin nyo po na sana po yung magpakumbaba kayo at huwag po kayong mag-init ng ulo at sana po palagi po yung isa po isipan lamang po ang bangkon po. At shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ikaw nyo lamang po para ma-screenshot nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Taga-subaybay ko po ang Iwagan ng Pangasinan. Tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sana po bago ko po ikon po yung video ko po ay sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat.